Kaisa nito ang puso ng mga mamamayang naguguluhan. Pag nagpakita ka ng pag-aalinlangan, Pachi, ang mga mamamayan Pachi. tuluyang maiimpluwensyahan ng mga rebelde. Ipagpaumanhin niyo, mahal kong ama. Pero, ayokong pakasal sa isang tao para lamang lumakas sa politika. Iyong anak, mapagkakaisa ko ang Diyoson sa sarili ko pong paraan. Ouch! Gawin niyo na po ang utos ko. Biskot ko. Aray ko, kulba-kulbaan mo po tani mo, Patch. Oh, abi na ko friend ta. Abi na ko friend na ta. Pagkatapos ko marinig ang ganang balita, Abi na ko friend na ta. hindi ko na magagawang maupo rito ng Hindi payapa. ta ka. Ay! Bakit niyo pa binibigyan ng halaga ang pag-aasawa ng prinsipe ng Johnson? Pero ama, hindi niyo ba naiisip ang prinsipeng dinadala ko sa aking sinapupunan? Yun ang dahilan kung bakit minamadali nila ang kasalang prinsipe. Alam nilang sa ganitong pagkakataon, mahalaga ang bawat oras. Pero paano kung isa sa mga babae sa pamilya Joe maging reyna? Dati kang bayarang babae noon. Ouch! Pero Kig. Kig. Pero ama, Ouch! sinasabi ko lamang sa iyo para mawala ang pag-aalala mo at ituon ang pansin. Ouch! Anak, I. noong